Repa Pips, eto may check engine si Strike. So tingnan natin kung ano yung check engine nya. Check engine. Ayun, check engine si Strike. So anong gagawin natin? Bumili ako ng OBD scanner. Tapos yung kable para sa Yamaha 4-pin. Yan. Binili ko lang yan sa high-tech na bilihan sa website. Alam na natin kung ano yung mga high-tech na yun. Lahat na pwede natin bilhin dun. Wait okay, kakabit natin. Maandar pa naman. Mainit na yung makina kaya binentiludoran ko, tinulungan ko ng yung radiator fan nya. So yeah, maandar pa, may check engine. Pababayin muna natin temperatura. Saan natin check. Yan ang mga Repa Pips. Alamin natin kung ano yung niya, yung check engine nya. Codes found 1, scroll, enter natin, read codes, enter, vehicle speed sensor B, isa lang, scroll, vehicle speed sensor B, exit, erase code, enter, yes, done, exit. Wala na yung check engine mga Repa Pips. Switch off ko muna. Ito, exit na natin to. Harsh, yes. Mali pala. Exit. Yes. Check uli natin mga Repa Pips. Pandarin natin. Wala na check engine. Andarin na natin. Yan. Back to normal. Maganda na yung meron kang OBD scanner. Bumili ka ng kable, less than 1,000 pesos. Kaysa magpunta ka pa ng mga skasa, singiling ka ng 2,000 minimum. Ganun naman din, erase lang naman nila yung check engine. Wala naman sila magagawa doon. Yun lang naman ang doon. Error lang ng yun, ng ECU dahil may konting problema kasi kaya nag-error, pinaandar ko to, nakaangat yung gulong primera, segunda, kaya nagkaroon siya ng speed sensor. So yun lang mga Repa Pips. Hanggang sa muli, bye, ride safe, ciao.